Ayan, ito na ang bagong brake booster o Hydrovac. Ayan, i-compare natin. Ayan, medyo mataas po itong bago. Ayan ang tawag nito, yung dito ikabit yung pedal. Ayan, itong luma, ayan, medyo maiksi. Ito po ang tingnan natin pag magpalit po tayo ng brake booster. Ayan, medyo mataas po itong bago. Anong tawag nito sa lagayan ng dito ikabit ang brake pedal. Okay, tanggalin po natin itong luma. Ilagay natin sa bago. Ayan mga boss, tingnan nyo, medyo mataas po itong bago. Dito po ikabit ang brake pedal. Ayan, ito po ang tingnan niyo pag magpalit ng Hydrovac o brake booster. Ayan, ikabit po natin ito sa bago. Ito po ang gagamitin natin. Ayan, ibalik na po natin itong brake booster sa housing. Ayan mga boss, ilagay na po natin itong pin ng pedal. Ayan, saktong-sakto lang sa butas. Yung butas sa pedal at saka yung rod ng Hydrovac. Ayan, ilagay natin itong lock ng pin. Ayan mga boss, ito rin ang tingnan natin. Ayan, itong rod. Tingnan po ninyo, baka tukod po sa brake master. Ayan, masama po pag tukod ay mahina ang pressure. Ayan, saktong-sakto lang, hindi tukod. Pag tukod ang rod, kailangang adjustan. Ayan, may adjustan naman yan. Okay, itong kanyang rod, saktong-sakto lang, hindi tukod. Yan, nakalapat po sa booster. Okay, balik na po natin itong booster, kanya housing. Ayan, at ikabit rin natin itong dalawang bracket.